Wala nang intro-intro. Nang biglang naputol yung sanga na inaapakan niya, dire-diretso siyang nahulog pababa nang sumabit sa isang sanga yung suot-suot niyang damit. Hindi niya magawang mahawakan yung likod niya kasi hindi niya abot. Masyado ring mataas pa yung kinalalagyan niya kaya alalay siya sa paggalaw. Yung mga kasama niya sa baba, tawa ng tawa sa kanya kasi para siyang lumalangoy-langoy sa itaas ng puno. Inaasar pa siya nila Auntie Inday. Ang sabi ng mga ito, "Hoy! Walang tubig dyan! Huwag kang lumangoy!" Yung tensyon na nararamdaman nila nung oras na yon, napalitan ng tawanan. Pero hindi pa rin talaga makababa yung lola ko sa kinalalagyan niya. Pinipilit niyang abutin yung sanga. Pero wala. Hindi niya kaya. Akmang aakyat na sana si Henry sa puno para tulungan siya nang mapansin ng lola ko na nagtakbuhan lahat ng kasama niya sa ibaba. Sigaw ng sigaw yung lola ko ng, "Hoy, tulungan niyo ako! Huwag niyo akong iwan!" Maya-maya pa, nakita ng lola ko na naglalakad si Tatay Dadoy kasama si Tatay Fernando. Tinakpan ng lola ko yung bibig niya kasi alam niyang yari siya doon kapag nakita siya sa itaas ng puno. Naririnig niyang nag-uusap yung dalawa habang naglalakad. Parang pinapagalitan ni Tatay Dadoy si Tatay Fernando. Bigla itong tumigil sa puno kung nasaan siya. Tapos pinauna ni Tatay Dadoy si Tatay Fernando na umuwi sa bahay. Naririnig ng lola ko na may kinakausap si Tatay Dadoy. Maniwala kayo o hindi, yung sanga kung saan nakasabit yung lola ko, dahan-dahang gumagalaw. Yun pala, yung buong puno kung nasaan siya, yumuyo ko kay Tatay Dadoy. Tapos yung sinasabitang sanga ng lola ko, ibinaba siya sa lupa. Nakita ng lola ko na nakaluhod si Tatay Dadoy sa puno. Tapos tumayo ito at sinabihan siyang umuwi ng bahay. Pagdating nila sa bahay, pinagalitan sila ni Tatay Dadoy. Ang sabi, huwag munang gagapas sa mga matataas na puno. Gawa ng meron siyang iniwang mga tagatingin doon. Mamaya tamaan nila. Magalit pa yung mga yon. Sa baba na muna sila. Masyado pang maaga para gumapas sa matataas. Ubusin muna nila lahat ng nasa ibaba. Habang nagsasalita si Tatay Dadoy, naalala ng lola ko yung dalawang hindi nila kilala. Nabanggit niya yon kay Tatay Dadoy. Ang sabi lang ni Tatay Dadoy sa kanila, pabayaan lang kung wala namang ginagawa. Maging sa ibang lupain niya, may mga nakikigapas din na hindi niya kilala. Kabilin-bilinan niya sa lahat. Hanggat wala namang ginagawang masama o wala namang nangyayaring kakaiba, hayaan lang nila. Mabuti nga yun at mas napapabilis ang paggapas nila. Ang sabi ni Tatay Dadoy sa grupo, bukas na bukas, pagkatapos nilang gumapas ng kape, pumunta sila sa ilog. Tapos gumawa sila ng bubon. Para sa mga hindi nakakaalam, ang bubon ay yung balon na nasa tabi ng ilog. Yan yung huhukay ka ng butas sa tabi ng ilog. Sasalain mo yung tubig. Tapos pwede nyo na yung gawing tubig na inumin. Sobrang linis ng tubig na yan at manamis-namis yung lasa. Natuwa yung grupo nung marinig nilang pupunta sila sa ilog. Tapos gagawa pa sila ng bubon. Nung marinig ni Tatay Fernando yan, nagpaalam ito kay Tatay Dadoy na sasama na lang siya sa mga kapatid niya. Ayaw na din niya doon sa dulo ng lupain.
Gawa ng masyadong malayo yung lalakarin. Tapos nakakainip. Puro matatanda lang yun nandoon. Wala siyang kalaro. Pumayag naman itong si Tatay Dadoy. Matapos ang usapan nila, umalis siya ulit. Hinatid lang pala niya si Tatay Fernando. Dahil tapos na silang gumapas ng kape, wala na silang ibang gagawin. Kaya pinuntahan na lang ng lola ko yung alaga niyang mga pabo. Tapos pinakain niya yon. Habang nakatambay sila sa kulungan ng mga hayop ni Tatay Dadoy, nagkwento itong si Tatay Fernando sa kanila ng mga nangyari sa kanya kasama sila Tatay Dadoy. Ayon dito, parang halos kalahati ng mga tauhan ni Tatay Dadoy nandoon kasama niya. Kasi may mga nalakaran silang puno ng kape at puno ng kakao, pero walang tao. Yun bang walang gumagapas? Parang mula sa pinakadulo ng lupain ni Tatay Dadoy hanggang sa ginagapasan nilang grupo, doon lang merong gumagapas. Pero sa bandang gitna, wala. Bakante. Dagdag kwento pa ni Tatay Fernando, merong matandang babae ang paulit-ulit bumabalik kay Tatay Dadoy. Sa tinagal-tagal niyang tumira sa bukid, yun pa lang yung unang beses na nakita niya yun. Tanong kaagad ni Tatay Fernando sa kanila, hindi kaya yun si Uklang? Ang sagot ng lola ko sa kanya, papaanong magiging si Uklang yun? E di sinuntok kaagad ni Tatay Dado yun. Ano bang itsura? Ang sabi ni Tatay Fernando, matandang matanda na, pero mabilis maglakad. Tapos yung buhok nun sobrang haba. Halos sasayad na sa lupa. Pinatigil ng lola ko si Tatay Fernando habang nagsasalita. Tapos pinaulit niya yung sinabi nito. Ang sabi ni Tatay Fernando, mahaba yung buhok. Halos sasayad na sa lupa. Natigilan ng ilang segundo yung lola ko. Tapos sinabi niya sa grupo yung nakita niya kagabi. May nakita siyang naglalakad pabalik-balik sa tapat ng bahay nila. Tapos mahaba yung buhok nun. Nakasayad din sa lupa. Hindi kaya yun din yun. Pero malabong si Uklang. Kasi ang sabi ni Tatay Dadoy, hindi makakapunta si Uklang malapit sa bahay nila. Buong araw nilang pinag-isipan kung sino yon. Pero wala namang nakakaalam sa kanila. Kaya pinagpaliban na lang nila. Umuwi sila nun mag-aalas 6 na. Wala pa rin sila Tatay Dadoy. Nakapagluto na sila ng hapunan, pero wala pa rin. Nakauwi sila Tatay Dadoy nun, mga alas 8 na ng gabi. Kaya sila inabot ng ganung oras. Gawa ng may mga rebeldeng dumaan sa kanila at nakipag-inuman ng tuba. Hindi nila pwedeng tanggihan yon. Baka mapag-initan sila. Pero ayon kay Tatay Dadoy, yun na ang una't huling daan nila doon. Kahit kailan hindi na nila makikita pa yung daanan na yon. Dahil yung isang kaibigan niyang nakatira sa dulo ng bukid niya, merong inihalo sa mga iniinom nila. Maliligaw sila kapag dumaan sila ulit doon. O ang mas nakakatakot, makulong sila sa loob nun at hindi na makalabas. Dagdag pa nito, nasa 20 o 30 katao yung mga rebelde. Merong lalaki, babae, bata, matanda. Halo-halo ang bumubuo sa grupo na yon. At isa lang ang sigurado si Tatay Dadoy. May 4 o 5 aswang ang nasa loob ng grupo ng mga rebelde. Kaya naman niya nasabi, walang tigil sa pagkaskasan yung mga ngipin niya habang nakikipag-inuman siya sa mga yon.
Tapos naiirita din yung mga hinihinala niyang mga aswang. Panay sila kamot ng mata, tapos hindi siya matitigan ng diretsyo. Mabuti na lang, nandoon yung tatay ng lola ko. Hinahawakan nito si Tatay Dadoy sa balakang para kapag akmang papasugod siya o nawawala sa sarili niya, hinihila ito ng tatay ng lola ko para bumalik siya sa wisyo niya. Buti na lang, hindi nagtagal yung mga rebelde doon. Pinatapos lang nilang kumain yung mga bata at matanda. Konting inom ng tuba at umalis na rin sila. Yun lang naman yung gusto niyang mangyari. Makaharap yung mga nababalitang rebeldeng dumadaan doon para matapos na yung isa niyang problema. Yung lola ko, naghihintay pa rin sa mga sasabihin ni Tatay Dadoy. Pero naputol na doon. Para bang yung rebelde lang talaga yung pinoproblema niya. Hindi si Uklang. Hindi ba dapat si Uklang ang pinaka-problema niya? Kasi nga, kaya nitong mambiktima kahit anong oras. Pero hindi nabanggit ni Tatay Dadoy yung tungkol sa kanya. Hindi na nakapagpigil pa yung lola ko. Tinanong niya na ng direkta kay Tatay Dadoy. Ang sabi niya, "Tay Doy, si Uklang, paano?" Napatingin sa kanya si Tatay Dadoy, tapos pinalapit siya nito. Sabay bulong si Tatay Dadoy sa lola ko ng, "Hindi lalapit si Uklang dito hanggat wala si Mamang. Doon lang yun maglalagi sa dulo ng bukid. Huwag mo na masyadong isipin." Nagulat yung lola ko sa sinabi ni Tatay Dadoy. Balik na tanong niya, "Ha? Si Mamang? Bakit, Tay Doy? Kaaway ba siya ni Mamang?" Natawa na lang si Tatay Dadoy sa kanya, tapos hindi ito sumasagot. Dagdag pa ng lola ko, "Tay Doy, natatakot ako kay Uklang eh. Matagal ko na kasing naririnig yun kay Mamang." Tanong sa kanya ni Tatay Dadoy, "Gusto mo bang makita si Uklang bukas?" Nagmamadali pang sumagot yung lola ko na, "Ayoko, Tay Doy, ayoko." Todo tanggi yung lola ko na maiyak-iyak pa. Kaya ang ending, nagtawanan silang lahat sa loob ng kubo. Oras na ng tulugan. Panay na naman ang isip ng lola ko kay Uklang. Napansin tuloy siya ni Tatay Dadoy na hindi mapakali sa higaan nila. Nilapitan siya nito, tapos ang sabi tumayo siya at igilid niya yung ulo niya. Paggilid ng lola ko ng ulo niya, may inihip si Tatay Dadoy sa tenga niya. Tapos nun, pakiramdam niya kalmadong kalmado na siya. Tapos ang lamig ng bawat paghinga niya. Nawala na rin sa isip niya si Uklang. Kaya nakatulog kaagad siya nung gabing yon. Kinaumagahan, halos siya ang pinakamaagang nagising. Una kasi si Tatay Fernando panay tirador na naman sa mga puno. Habang hinihintay niya yung iba niyang kasama magising, nakipagkwentuhan siya kay Tatay Fernando. Tanong kaagad ng lola ko dito, anong itsura nung mahabang buhok na nakita niya? Matanda na ba? Nakakatakot ba? Sagot ni Tatay Fernando sa kanya, Hindi naman ako natakot. Matanda na siya pero mabilis. Tapos palaging hinihingal. Paano? Mayat maya ang balik niya kay Tatay Dadoy. Tsaka, mabaho Amoy dugo ng baboy." Nang marinig ng lola ko yan, nanghina siya. Kumpirmado, yun nga si Uklang. Pero ang pinagtataka niya, bakit nakakadikit kay Tatay Dadoy? At saka, bakit hinahayaan ni Tatay Dadoy na magpaikot-ikot sa dulo ng bukid? Kung tutuusin, pwede na niyang katayin yun
Alam nyo, makulit din talaga tong lola ko eh. Binibigyan niya ng stress ang sarili niya. Kakatanong tungkol kay Uklang. Kaya hindi siya makatutok sa mga trabaho niya. Mga ilang oras ang lumipas. Nagising na ang lahat sa bahay. Sabay-sabay silang nag-almusal. Tapos lumakad na sa kani-kanilang mga pwesto para simulan na ang paggagapas. Nung nasa kapihan na itong grupo, nagpasya sila na bakit hindi nila unahin yung utos ni Tatay Dadoy. Yung gumawa ng bubon sa tabi ng ilog. Saktong-sakto yun kasi malamig pa yung tubig sa ilog. Maaga pa eh. Sumang-ayon naman yung buong grupo na unahin nila yon para 2 beses silang makakapunta ng ilog. Isa sa umaga, tapos yung pangalawa pagkatapos nilang gumapas. Nung nasa ilog na sila, talon kaagad si Tatay Fernando. Ang sabi ng lola ko sa kanya, unahin nilang gawin yung bubon kasi medyo matagal yun. Bubungkal pa sila ng lupa, tapos magsasalin pa sila ng tubig. Halos ilang oras din silang nandoon para matapos lang yung bubon. Hindi na nga sila nakaligo gawa ng kailangan nilang unahin yon. Mamaya abutan sila ni Tatay Dadoy na wala sa pwesto nila. Mayari pa sila doon. Pagtapos nilang gawin yon, tumakbo sila pabalik sa pwesto nila para gumapas na ng kape. Habang gumagapas, sinisipat ng lola ko kung nandudun pa yung 2 nilang kasabay na gumagapas. Pero wala na. Inisip ng lola ko, baka umalis na o tapos na sila. Dire-diretso lang sila sa paggapas. Inipon nila yung sako sa tabi nila para sabay-sabay na nilang hihilahin yun papunta sa imbakan. Nung nakasampung sako na sila, hinila na nila ito isa-isa. Unang nakarating sa imbakan, si Nanay Thelma. Bigla itong nagsisisigaw. Tumakbo kaagad yung grupo sa kanya para tingnan kung anong nangyayari. Bumungad sa kanila na yung mga sako-sakong kape na nagapas nila, kulang-kulang na. Ang tansyang bilang nila doon, mga nasa 20 pirasong sako na yon. Pero ang nadatnan nila, nasa 7 o 8 na lang. Iniisip nila kung anong idadahilan nila kay Tatay Dadoy. Kasi talagang mayayari sila doon. Yung ginawang kandado ni Tatay Dadoy para doon, sira-sira na. Parang meron talagang sumira nun para magnakaw. Naisip na solusyon ng lola ko, paspasan nila yung gapas para mabawi nila yung mga nawawala. Tapos isumbong na lang nila kay Tatay Dadoy pag-uwi nito. Lahat sila nagmamadaling gumapas nung araw na yon. Maniwala kayo o hindi, may problema na sila nung oras na yon. Naisipan pa ni Tatay Fernando na yayain yung grupo sa ilog para kahit papaano mapreskuhan sila. May problema na sila niyan ha, pero wala. Pumunta pa rin sila sa ilog matapos nilang gumapas. Mga bandang 2:00 o 3:00 na ng hapon nung pumunta sila sa ilog. Malayo pa lang sila, natatanaw na nilang may babaeng tumatalon-talon sa ginawa nilang bubon. Napatakbo silang lahat para tingnan kung sino yon. Nakita nilang yung babae yon, nakasabay nilang gumagapas ng kape. Okay, ipapahinga ko lang saglit yung lalamunan ko. Tapos, record kagad natin yung kasunod na part kasi medyo nagkakrak-krak na eh, para mas maganda rin yung quality ng audio. Yun lang. Kita-kits tayo mamaya sa part 3. Maraming salamat.